8.5 sa pambabay, size 8.5, 480 ini. Wanna scratch it, making me itch. What's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, and for today's video mga idol, nako karon sa Octavian RTW shop. So nari ko mga idol kay nag lesser price na sila mga idol. So karon mga idol, ilang mga sapatos kay nag 480 na lang, 650. So wala na siya kabot og 1,000. So katong mga ganahan mga idol, so good news sa inyo mga idol, kung napamasadya po may maabtan rin nga mga nindot, 480 na lang kasagaran nila nga mga sapatos. And diri sa men shoes, kita mo diri nanay price sa akong luyo, mga men shoes mga idol tag 480 na lang. Sayang nakoy gi-reserve at gi tanaw gi taguan ato diri, pero nahali naman siya. Sayang, pang formal shoes na to nahali naman kay gihuwat ron tan ako nga mag lesser price. So karon mga idol, atong episode karon is okay shoes na pud, kay tagsa lang kay ko maka-vlog mga idol kay si coronavirus nag world tour. So stay safe lang ta mga idol sa mga katong nga lockdown o sa katong mga nag community quarantine. So stay safe lang yun no, and avoid touching sa kanang kuan. Kung magika-pick up mo sa praning okay mo ana, avoid touching your face largo, or mag-sanitize lang sa gyud ta. Sanitize your hands lang sa gyud before ta maghika-pick-up, after ta maghika-pick-up sa bisag unsa nga butang, para safe ta mga idol. And diri sa Cebu, kaluyan sa Ginoo, wala pa man sad kayo tayo ikuan diri no. Pero kuha lang yun ta, prevent o alert lang yun ta. So karon mga idol, nata karon sa Octavian, naka 480 na lang sila. Dara nakales na yung mga tag 280 diri, kini mga tag 280, 180, kani 480 na lang. Naka 480 na lang mga idol, mga men's shoes. So katong mga ganag mga men's shoes diha, mga pang formal, 480 na lang. Kini trip ko ni mga idol, kaso dako siya nako, 480 na lang. Size ko an siya, size 7 men's. Sakto ra day, 7 men's, sakto ni siya nako 480. So wala pa nakadag cash, so di sa tani mapalit karon. Kina ko gitagwa to tong puti gid siya sole. So kini siya kay black man siya, katong napilian is puti siya sole para pang lakaw. Kini siya good for pang office, pang duty. So nadre mga idol, tato size 7 men's to siya. Di na po tay mga ni men's size, tanaw na tong size. Size ano? Size 8. So na siya size 8 mga idol, 480. So gikan diha mga idol, padung didto diri, dito is 650, diri is 480. Sorry po, ari na punta sa mga sneakers mga idol. Diri. So diri 480 ni siya, pero kasagaran kay mga pambabae. Pambabae kasagaran nga size diri, pero napoy mga men's na may og tiil, pwede na po siya para nako sakto naman sa nako usahay ang mga pambabae nga size. Na Vans old school nga high cut, skate high, 480 na lang. This one, size 5.5 sa mga pambabae, 5.5 sa men's day, 5.5 sa men's, then sa women's kay 7, size 7 women, 480 na lang. So kung ganahan mo, arealan ninyo, naghan pa kayo mapilian nga goods. So daghan pa kayo mga nindot rin mga idol na Converse. So mga heel drag lang siya no, heel drags, 480 gapon. So kita na kung size, wala siyang size. So murag size 7 women sa di siya, kini pambabae. Then New Balance na pambabae, size
Size 35 sa pambabae. 480 na lang sad. Oh, barato lang mga price karon mga idol kontra sa new arrival, kaysa new arrival expected na nga mahal. Dinapadring nga side mga idol 480. Diri nga side. Yeah, 480 gapon. Dinay Cortez. Cortez 480. A size 5 pambabae. Cortez 480 na lang. Ay Nike Free Run. Ipakita na ko nyo ang B-roll sa mga sapatos mga idol para makita ninyo. At kato din sa nagpa-shoutout, shoutout ta mo next vlog kay nakalimot ko sa akong listahan kay gipanglista na ko yung mga pangan. At shoutout na lang sa inyong tanan. Okay. Warachi ni Nike Air Warachi size 8.5 sa pambabae, size 8.5, 480 ini 480. New Balance, so mga katong mga hilig og New Balance kini size 37 sa pambabae, New Balance. Napadagan New Balance kini size 5.5. Nike Free Run 7.5 sa pambabae. Dinaslay anta nga collab sa NBA size 6 women. So katong mga boyish dia og porma, so natay anta nga kuan NBA. Yan. Nike Air Warachi. So katong ganahan pag Warachi. Size 7 women. Nindri na pita mga idol kay 650. Kini 180 dire 650. 650. Size 9 sa kuan, size 9 sa panlalaki. Panlalaki siya mga idol. Size 9. Ipakita na lang ako nyo tag sa mga idol ang kuan, ang mga sapatos ug ang price ug size kay hapit na alas 12 mo duty pa ko. So ipakita na ko ninyo. Uy, napay Footscape oh. Footscape. Ipakita na ko yung tag sa ang mga sapatos.
So muna diri nga side mga idol sa goals yan ay panlalaki na pambabae kay naman sa uban nga sizes mga idol nga sakto sa pambabae ug panlalaki kay ako size 7 ko sakto sa kuha ang pambabae nga 7 sakto pud sa kuha ang 7 nga panlalaki. Kaya ang sa panlalaki nga size mga idol kung 7 siya para sa women's kuha na siya size 9. So trivia. So stay safe lang mo kay nag world tour si Corona. So nadirita sa mga panlalaki nga size mga idol, diri mga dagko. So 650 siya mga idol. So less gid siya sa 1,000 pesos. So na may budget mga idol, budget lang 700, makapili na mo diri. Asli mga Air Max. Kaning Nike Zoom mga idol, ninutan ni siya size 10 pang resell kaso lang nabakbak na yang kuan. Di okay ba mo restore ani? Nasa lay Kevin Durant, KD, pang basketball sa katong hilig pag basket. Size size ani? Size 10, big size. Sa katong mga hilig og leaning, size 8.5 leaning shoes, 650 na lang mga idol. Then kini picturean ko ni ako ni pakita sa kumigo kay hilig to sa leaning, nakapalit siya nako og leaning last time sa katong gi-resell nako. 650 na lang. Good condition pa mga idol. And no need to ask for legit check kay sa leaning mga idol walay piki, puro original. So ato ning taguan diha lang ka, diha kay kasi mabalik ti ka. Picturean sana ako mga idol. So muna diri mga idol lang mga pambabae. So kung daghan pa kay mga abtan diri mga idol, so daghan pa kay mga tao. So 480 ni siya diri. So size 7, size 7 Puma, size 9.5 sa pambabae kani. Ayan na yung mga pang running 7.5 sa pambabae. Then napod tayo kon mga idol kini sack dart size 7 sa pambabae, sack dart. Then Nike Air Warachi size 8 sa pambabae, 480. Vapor Max size 9, size 9 siya. Then napa sila yung mga Adidas, tumahilig og Adidas. And diri mga idol New Balance size 5.5. Ini mga New Balance diri mga idol. Kini sa katong leather white siya, size 7.5 sa women's. 7.5 saan siya? Keds. Then Vans Old School. Kanina lang nag-iisang Vans Old School diri mga idol, size 7 siya sa pambabay. So katong hilig og Vans nga old school, ay old school diri, skate high. New Balance pang harabas mga idol, 5.5 sa pambabay. And Converse All Star size 7.5 sa pambabay. New Balance size 6.5. So direta sa mga panlalaki mga idol, so katong mga hilig og black shoes, na size 7 men's kini 480, size 7 men's. So good condition pa kay mga idol, slightly heel drag lang siya. Mga pang duty, pang opisina, ay mga pang formal, panlakaw. So, oy, Jack Parcel. Na Jack Parcel ay 480. Dirita sa mga sneakers mga idol. Anay New Balance. New Balance 999. 650 mga idol. Size 8 sa panlalaki. Then diri sa Anta. So katong ganahan og lining mga idol, na lining diri. Kini 8.5 siya. Napasay lining, another lining.
Pero panlakaw siya, size 8. Pwede po siya running. So 650 ra yung price. 650. So katong mga okay selector mga idol, dagan mong mapilian diri katong pang resell ninyo. So karon niundang lang sa ako og resell og mga sapatos kay busy pa kay ko sa ako schedule mga idol. So kini kung namoy magustuhan diri palita lang ninyo. Pang resell ninyo goods kayo. 650 makaginansya na mo na. So mauna to siya mga idol. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga videos mga idol, kay medyo gadali ta mga idol kay naudtuhan ako og ari kay 1 PM ang akong kuan in sa trabaho kay layo-layo para ba ayala kay basin traffic ron kay Bernes man. Pero medyo mingaw man kay nanghadlok ang mga tao sa Corona kay nag world tour. So fame more kay si Corona no kay sige world tour ba bisag dili sikat. So, thank you so much for watching mga idol. So, ganan mo rin mga idol, nari sa Octavian sa previous vlog nako katong ganyo arrival sila, then karon ko ni nga give vlog mga idol since ganyo arrival sila kay karon nagle surprise man sila at bang rin siya sa Oriente mga idol. So, kato dayong mga sigpangutana mga idol kung asa gyud ang exact address ani mga idol. Colon Street siya mga idol at bang sa Oriente, walay lain Oriente mga idol ug walay lain nga butik nga naka aircon. More ni ang Octavian mga idol kay ang uban wala na siya naka aircon, open lang siya. Open space lang siya. Dire kay close siya mga idol, naka glass. So para matultulan ninyo. So namoy ganan katong mga magpa-shout out, comment below para malista na ko balik kay basin na misplace na ko ang papel. And thank you so much mga idol. Be safe always mga idol. Sanitize lang ito mga idol. Pag sige mug-ugo mug ahos, bahalag manimahon na yung baba. Okay, thank you so much for watching. Bye.